Tanginan mo? Hindi ako lasinggero. Ginawa ko lasinggero ang teacher na yan. Triumphant once again, we coming to win. We emerge from the rubble, still clutching the pen. Nothing can kill the brothers. A few moments later. Tanginan mo? Alam mo sila, tawa niyo. Isang kiss nga kayong dalawa. Dali, nakawatela naman eh. May bata nga lang. Pag alis. The champion! Spider-Man! Ang pagbabalik ni Spider Toinks. Sabay. Toys talaga eh, putang ina eh. Game, ang pagbabalik. Ang pagbabalik ni Spider Toinks. Ano? Nahirapan bumaba si Spider-Man. Ang hirap mag-Spider Toinks, lagi ka nadudulas. A few moments later. WWE Undisputed Universal Champion! What if ano, dalawang random nag-meet? Sino ba itong pangalan? Susumpalin kita bro. Ako pala mo nun ito sa ibang universe bro. Hindi ako nakikipagbiruan ha. Susumpalin ko talaga ito bro. Formal random? Formal random. Minsan formal talaga siya. Formal random fighter. Formal random niya, palamunin naman bro. Bro, professional kasi ako bro, hindi ako pwede bro. Ako sabihin ko. Ako business minded ako bro. Kung usapan pera lang bro, mag-usap tayo bro. Maghanap tayo investors bro bro. Mag-aaway tayo bro, pero pag-promote yung kanin bro. Oh, ito bro. Motivational rice. Dami yan boy. Motivational rice. Nakarami to. Kaya nga. 10 kilo to.
Parang mamaya, parang sinecure, parang ayaw kong paso. Bro, ito motivational rice bro. Ano yun bro? Bibenta natin to. Ballin ba yan? Sarap ba? Ilaw na nga bro eh. Motivational rice bro. It's all about the brain. A few moments later. Kaya mo wala tinggero. Pagkita mo. Hindi ako lasinggero. Ginawa ko lasinggero ang teacher na yan. Hindi, sa ba yun? Bakit teacher? Siguro mo. 2,000 years later. Lumayo, nawawala ng tignan eh. Austin Theory siya. Yan sila. Oo, yung SDM namin. Oo, yung SDM namin. People cellphone. Kay ganito. May 5 kayo niyan. Ganun mo. Kay ball drop. Kay ball drop. Kay ball drop. Ikaw din mo sa kabila. Kaya, ganun ba?
2,000 years later. Direkta tayo doon, boy, ngayon. Saan? Doon sa Funko Pop, magiging laruan ako. Maiging laruan. Baka makistatwang ganun. Oh, ang nangyari sa'yo? Makita niyo na ako sa Funko Pop, bro. Nakalabas kasi ako ng box eh. Kaya, nasa Nakalabas kasi ako ng At box. Toy Story. Ayun. Nakalabas kasi ako ng box, bro. Kaya, babalik ako ng box. Oh, bumalik ka na sa box mo. Kasi, boy, alam mo kung bakit? Ito kasi si Friendly Neighborhood Spider-Man. Nakabalik na sa box. Mamaya pa yan eh. Dami mo pa po picture dyan mamaya. Kakain na kami. Balik na kami, pre. Kainan na. Spider toys. Ayun, lumabas. Lumabas sa... Spider toys. Gawin nyo yung nakaturo kayo. Yung ring na nakaturo kayo. Kulang isa. Spider-Man pa ba dyan? Para kompleto lang. Para tatlo na to. Ayan, tatlo! Sige. Ayan. Isawa ka na. Ito sa lakod sa pwesto. Bob! Sumama ka na dito! Spider-Toys Universe! Gagawin mo na sa makita. Dalawang Spider-Man sa akin. Boy, masaya ba family reunion mo? Oo! Multiverse eh! Nagka-family reunion na. Picturean nyo ako doon sa may ano, statue ako. Doon ka sa pangkupap! Doon ka sa pangkupap! Funko Pop! Balik ka doon! Funko Pop! Balik ka daw siya doon sa back! For the next Talon ka, papasok doon. Oh! Oh! Isa pa. Ano pa? Dahil manggagaling ka dito. Manggagaling ka dyan. Oh! Please! Ayun! Oh, may ano ka na, may customer ka na, pre! Nagkata na. Shift ka na ulit! Ayun na! So, magbalik ka mga Isa na! Ano nangyayari kay Brock? Spider Toys talaga eh! Spider Toys? Spider Toys! Go! Go!
Who the hell is this guy? I don't know you. Grabe, ang daming tao. Woo! Sayaw ka sa... Spider-Man, oh. Hoy, what's up? Grabe yung baggage na. Hoy! Kabundok yung baggage. Dito. Mga hindi ka makakain yun! Hoy, speaker, nakalimutan. Hello, ayan. 2,000 years later. Ay, baka mo ito. Thanks. Uy, naubos na sa akin, guys. Isapot ko ba yan? May isapot ko dito eh. Oy, bisay guys. Oy, andito tayo sa bus ngayon. Nakatayo tayo ngayon. Mamaya hindi nakatayo. Naubusan ka ng sapot? Alam mo, pre, pwede ka sa MRT, hindi mo na kailangan ng face mask. Bakit? Nakamas ka na eh. Oo, kahit wag ka na mag-face mask, good. Nakasingit pa Spider-Man sa bus eh. No? Naubusan ng sapot. My back! My back! Pabos ka ba? Di pala may back. May front. My cramps.